Hi, magandang araw sa inyong lahat. And today, papakita ko sa inyo kung paano mag-mix nitong Epoxy Resin. Look siya sa Onyx, yung brand ko. This resin is gagamitin ko for tabletop. Dito sa ginawa kong outdoor table. Maganda yung finish ng ibabaw, lalagay ko siya. Titingnan ko yung outcome. So, first time kong gumamit na ito, share ko sa inyo kung paano yung gagawin ko. And hopefully, maganda yung outcome niya. Yung ratio niya is 3:1. Basically, this package na nabili ko sa kanila is 4 square meter yung kanya i-cover. So, I need 1 kilogram lang para i-cover tong tabletop, which is kulang siya ng 1 square meter. 1 kilogram lang dapat yung total ng part A and part B na i-mix ko. So, step by step, papakita ko sa inyo kung paano yung gagawin ko. First, kailangan mo timbangin yung container na gagamitin ko. Make sure na tuyo, malinis yung container nyo. Ang weight niya is 0.06 kilogram. 60 grams to. And then, this one is 10 grams. Itong isa. So, ito. Yung part A, gagawin ko is dapat 750 grams. Plus 60, so dapat 810 grams ng total niya. Mas okay kung digital yung timbangan nyo, mas makakuha kayo na exact value. Kasi pagka yung mga analog, medyo mahirap siya. Bubuksan ko na siya para makapag-measure na ako ng part A, which is 750 grams yung ilalagay ko dapat. That's it. So, ayun na 810 grams. Kasama yung container. So, total niya is 750 grams, part A. And part B, 250 grams dapat. Plus 10, 260. Kapag sure na kayo dun sa measurement nyo doon sa dalawa, pwede na siyang paghaluin. So, once na hinalo ko siya dito, kailangan natin na siyang stir continuously for 5 minutes. Based dun sa instruction ng product. So, madali lang naman mag-mix ng ganito. Just read the manufacturer's manual. So, para lang mas mapadali doon sa mga gustong makita nila actual. So, this channel is for you. Halo lang and then continuous stirring for 5 minutes. After natin ma-stir for 5 minutes, hintayin natin ng 5 minutes para ma-settle yung solution and then magtanggal siya ng mga bubbles. So, best way nakalagay sa instruction is pwede yung vacuum thing na pwedeng pantanggal ng bubble, i-vacuum natin yung solution. Wala ako nun, so I let it settle lang for 5 minutes para lang mawala yung bubble. Effect yun man siya, wala naman siyang bubble as of now. And then, after 5 minutes, ipo-pour ko na siya rito sa ginagawa ko. All in all, yung pag-mix ng solution and then yung pag-settle daw niya para mawala yung bubbles is 10 minutes. And then, after that, pwede natin i-pour. So, ngayon ipo-pour ko na and ano nga siyang bubble. This is self-leveling naman. Tama lang siyang i-pour. So, ipo-pour ko na siya dito. I will use paintbrush para lang ikalat yung solution. So, wala namang problema sa self-leveling to. So, hindi ko naman kailangan na sobrang kapal kasi outdoor table naman to. Nagpo-pour na siya kasi hanggang gilid, nagkakaroon na siya ng epoxy. So, ikalat lang dito sa paligid ng table. So, medyo makapal yung gitna kasi doon ako nagsimula eh. So, pwede mo siyang ilipat dito sa gilid para lang malagyan lahat ng surface.
Tapos na akong mag-pour ng epoxy. Hintayin ko na lang siyang matuyo. Ayan. Sobrang ganda ng finish niya. So, hintayin ko na lang. Ayan. Sobrang ganda ng tabletop na ginawa ko. Ayan. Tapos ko nang i-pour yung epoxy resin dito sa ibabaw ng tabletop. So, maghihintay ako ng 8 to 10 hours since ambient temperature lang yung ginamit ko. So, merong other way para patuyuin yung epoxy resin na mas mabilis, which is 1.5 hours, 2 hours matutuyo siya by using torch o kaya yung blower. Alright, after overnight ng curing time, okay na yung aking outdoor table. So, ito yung finish na sobrang ganda, sobrang kinis, as in. So, magbibigay lang ako ng mga tips pagka gagawin nyo tong ganitong klase ng project kung gagamit kayo ng epoxy resin. Yung brand na ginamit ko is Onyx. Maganda siyang quality, thumbs up. Tips ko lang for applying this kung gagawa kayo ng ganito, make sure na you have the proper mga gamit. Yung timbangan, dapat accurate siya para sa magandang outcome. And then, another tips is, kung gagawa kayo, dapat dun sa well-ventilated na lugar at saka yung secure. Kasi ako gumawa ako dito sa outdoor, maraming mga insekto. Hindi ko alam kung bakit siya attractive sa mga insect. So, may daming langaw kagabi. Buti napansin ko siya before siya tumigas. So, tinanggal ko pa siya. All in all, nung tinanggal ko, okay pa rin siya kasi self-leveling siya. Naging flat pa rin siya. That's all for the application ng epoxy resin. Thank you so much sa panonood. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please hit the subscribe button po. I-click mo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga uploads ko. Please watch my other videos dyan sa baba. Makikita nyo. Have a nice day everyone and see you on my next vlog.